mag-activate ng product key ng ating as in setup niya, buksan niya. Pagbukas niyo ng tayo sa Office 365 2016 sa OBS Studio, black screen lang yan. Pero anyway guys, ayan, nagsisimula na siya guys mag-start up. So ayan, nagsimula siya mag-open. Kay Exim Brain, shoutout kay Exim Brain. Hindi ko pa mga subscriber, hindi ka naman manage pa shoutout tayo, marami kayo. So hindi pa lang karami, pero tapos ang ating download, ating Microsoft Office 2016 edition, okay, o Office 365 Pro Plus detail.is. Okay, at tapos na siya. Buksan siya ulit. Tapos na tayo. Ayan, tapos na siya guys, halos no. So i-refresh natin siya sa labas. So medyo nagalag siya sa loob. So pwede natin siya i-close. Close na natin. Close. Okay, close na natin. Refresh natin siya ulit. Refresh. Tapos buksan natin ang Google Chrome. Okay, dash scripts. At punta tayo sa yung file. Okay, pwede nyo i-edit yan, pero yun na yun. Tayo sa file nya. Zip ang ating i-download no guys. So go to file. Okay, go to file. Tapos ito, ayan, yung Microsoft dash activation dash script. Tapos get code. Okay, punta kayo sa may code na green, ayan, at download zip. Na-download yung zip nyan. Ang zip ang i-download nyo guys no, para kompleto. Ayan, ayan sabi ko, MAS.1.2 o MAS_1.2, MAS1.3, MAS1.4. Tatlo lang pala guys no, tatlo lang siya. So tapin nyo yung link na yan para makikita nyo yung link na yan. Ayan, yung link na yan, bibigay ko yan below sa ating channel na New Trends. So ayan, nadalo nyo yung zip. Nadalo nyo yung zip na yan. Halimbawa, nadalo ko na. Dahil nadalo ko na siya guys, hindi ko na kailangang i-download. Ayan na, ipapak na sa inyo. I-stack na natin yan sa ating WinRAR. I-stack natin yan sa isang folder nya. Ayan, isang Microsoft Activation dash script. Okay, Microsoft Activation dash script. Okay, i-stack natin sa Microsoft Activation dash script. Okay, kaya nag-stack na yan, buksan yung folder na nag-stack natin sa mismo kanyang folder para hindi siya kumalat. Okay, tapos buksan natin yan. Ito, bubuksan ko tong MAS_1.4. Ayan, meron yung MAS_1.2. Ayan yan, bubuksan natin. At pero kung bubuksan natin yung MAS, ayan yan, MAS_1.4, bubuksan natin all in one version. Lahat ng version ng Office saka Windows nandiyan na lahat. Windows 10 na, okay, ang version ng Windows 10 nandiyan na lahat. Ang activation key. Okay, so MAS_1.2 bla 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 .cmd. Okay, pati MAS1.4 /AMS. At yan, punta tayo dyan, select natin yung 4 para sa Office. Yan, number 4 yan para sa Office, at yung 1 para sa activation. Tandaan nyo po tas 1, 4 and 1. Okay, 4 para sa activation ng Office at Windows 10. Okay, number 4 yun. Okay, at 1 for activation na. So, number 4 selection siya guys no. So 1.2 yun, baka 2 siya. So anyway, di ko alam kung paano yan. Basta yung MAS_1.4 ang piliin nyo para portagan nyo. Ayun kagad piliin nyo. So ayan, bibigay ko yung link sa description below dyan sa ating Microsoft Activation Script Master. Okay, that's it. So ayan, hintayin nyo lang guys, medyo maging matyaga kayo dyan kasi napakatagal niyang mag-load talaga. Ayan, ano na yan, tsaga lang kasi medyo matagal yan. So hintayin nyo lang siya guys kasi napakatagal talaga niyan. Okay, yan ang problem kung ibang YouTuber dyan, talagang sabi lang matagal yan. So hintayin nyo lang yan mag-load. So ayan, nirefresh natin yung labas ng desktop icon.
para mag-load na siya guys. So ayan, matagal talaga yan guys, no, kaya hintay-hintay lang, wag masyadong mainipin. So patient lang. Ayan na, nag-ano na siya ng license key, yung volume na niya, yung O365 Pro Plus 2016 suit 2016 license. Okay, na niya yung license, inactivate na niya. Okay guys, inactivate na niya ang license nito. So ganun nga sinabi ko na binabasa siya ng command prompt yan guys, na binabasa ng command prompt. Ayan, at inactivate na niya, at may ganyan kung may lalabas na ganyan mamaya. So abangan nyo lang guys, no, hintay lang guys, no, patient distribution nga sabi nga. So be patient lang kayo dito. Ayan na, product activation successful. So ayan, successful siya guys. So initialize office 2016 product detected. Okay, hindi na na-detect yung 2010, wala nga 2010 dito kasi 2016 na ang ating na-install. At ayan, pinati-close itong ating MA. Okay, mga tataka guys, Tagalog to guys, no. So ayan, pero ayan nga, Tagalog ang akin, no? Hindi mang puro Tagalog, may aling English pero mas marami Tagalog. So ayan, binuksan natin ating Word. Kita nyo kanina, nakita nyo sa ating video o screen recording. Binuksan natin ating Word, ating refresh natin yung ating computer para makita ko sa inyo na activated na siya, hindi na kailangan iyan, no? So activated na ating Microsoft Office. So wala na tayong gagalawin dyan, no? So pagdating dyan, so ayan, nabuksan na ating Word. Ito 2016 edition to ng ating Word. So ayan, pwede kayo mag-create ang blank document dyan, dyan. At tayo sa ating account, okay, ito nyo dyan ang Microsoft Office update. So okay na siya guys, no, Office update na account. So okay, so ayan, update na siya. Pwede nyo yung Office update, so nyo i-update yung Microsoft Office na yan, pero hindi naman kailangan. Ayan, process natin ating paggalag dyan kasi naggalag siya. Ayan, process natin. At dito natin new. Okay, ayan, access the license agreement. Accept na natin yan. Accept. Okay, accept. Ayan, na-accept na ang license agreement. Dahil na activate natin yung license key nitong Microsoft Office 2016 edition. Lahat yan, Word, PowerPoint, access. Ayan, no, product activated, nakalagay dyan product activated. Kung nakita nyo kanina, product activated. So hindi tayo ng blank document. Okay, tapos isa-save natin siya. Ayun na siya guys, no, activated na siya, bubuksan na siya. Yan na siya, activated na. At 2016 edition to guys, no. So yan, kita nyo, i-save nyo siya sa OneDrive. Okay, sa personal account ko OneDrive. Tapos i-save nyo siya as blank. Ito, save ko to as blank. Okay, blank document, no. Okay, yan, kita nyo yan, i-save na siya sa ating OneDrive. Okay, pwede siya i-save sa inyong OneDrive o i-save nyo sa inyong computer. Okay, ayan, option lang yan, save nyo sa OneDrive yan. Tapos ayan, pwede nyo i-on yan, pwede nyo i-off yung auto-save. Punta tayo sa file, tapos save as. Okay, save copy. Ayan yung save as nya, save a copy. Okay, so pag ina namin Alt F8, pwede natin ating Alt F8. Ayan yan, save a copy. Yan yung save as nya. Okay guys, yun. At siyempre docs pa rin, .docs, DOCAX. Okay, ayan na, nasila natin guys. So ayan, ang bilis lang guys, no. So ganun lang. So tignan natin sa File Explorer. Refresh natin ang ating desktop icon, ng ating Windows 10 Home Single Language. At pagpunta natin sa ating File Explorer. Ayan, nabuksan ko na siya.
Press na natin siya guys. Punta tayo sa ating documents. Ayan na. Ayan yung blank.docs. Okay. At refresh. Tapos close. So ayan. So guys. So hanggang dito lang tayo guys. So maraming salamat sa pag-like sa akin channel na New Trends. At yan. Ang ginagamit na screen recording ay OBS Studio. So ayan. Ito guys. Voice over lamang ako. Okay. Ako na nag-voice over nito. So guys.